Luto tayo ng Tonkatsu Kare. Hello mga kainang, parang puti ko dito. So, maulan na araw ngayon. Maulan na araw, ang gulo ano. Ayan, bali na itapon na pala natin ibang mga dahon-dahon. Whole day maulan ngayon. Walang pasok si Papa. So, bali ako, magpa-practice na tayong mag-drive ng medyo malaki kasi parang balak ng ibenta yung sasakyan ko kasi. Ano kasi sasakyan namin, bali 3 mahal kasi yung ano dito, mga tax, yung mga maintenance. So, itatry ko na i-drive yung malaking sasakyan namin, yung private car namin. So, ayun, good luck to me. Papracticein ko na siya mula ngayon. Para pag nasanay na ako, ibibenta na yung sakyan ko, tapos yung private, papalitan namin ng ibang style or model. Hindi ako sure, pero parang ganun ang balak ni Papa. So, samahan niyo ako mag-aral. Ayan! Good luck to me. Kare ko. Siksik pa siya. So, kasi nga maliit ang aking binti. Kailangan medyo malapit sa pedal. Kasi nga tayo hindi na biyayaan ng tangkad. Init ko na. Seatbelt first. Good luck to me. Punta kami sa biyenan ko para malayo-layo. Ay, wasuri tayo. Nope. Dalan, muchimono na. Yung dadali namin, bibigyan namin sa biyenan ko. Teka lang. Nagpagas muna kami. Wala na rin gas. Nadadrive ko naman to, kaya lang kasi, pagka masiskip na daan, nahihirapan ako kasi nga malaki. Yung parang baka mabunggo o magasgas. Pero kailangan talaga masanay na ako kasi mahal rin kasi ang ilang sakyan namin. Nomimono katte kura. Ay! Hindi daw siya ng inumin. Baka mauhaw ako. Good luck. Ewan ko lang, baka ma-stress ako mamaya. Iba na itsura ko. Baka nakagano na yung buhok. Yun nga, natadrive ko naman nga talaga to. Kaya lang pag malapitan lang at saka hindi siya masiskip na daan. Kasi nga, parang kasi, tawag dito sa Japan, mewa ako. Parang ayokong ma-istorbo sa mga dadaan na ako. Tagal ko mag-drive, ganyan. Magbabak pa ako para makadaan sila o sila, hintayin nila ako, ganyan. Ayokong ma-stress din sila sa akin. Malayo yung bahay ng biyenan ko. Kung napanood niyo yung vlogs ko na pinatid namin sila, yung pinainom namin sila. Pinainom namin sila. Yun nga. 1 hour and a half, ganyan. So, bali, 11:25 na. Ay, hindi. 11:10 pa lang. Baka, mga 3 o'clock nandun na tayo. One week later. Lokoy. Loko jeep mo. Para sa akin malamig pero naiinitan ako. Wow! それで避けないとちょっと。やだ、ちょっとまだ慣れてない。うわ、すげえな、あそこも水。シャワー。ゆっくりでいいよ。これ何があるかわかんねえから、水の中。Dahan-dahan lang tayo. Kawawa din yung mga dumadaan eh. Tugkuri. Sorry! Hindi ko alam yung tsura ko ngayon. Pag umuulan kasi ang hirap malapit na tayo. Mga 15 minutes na lang. Ne, Papa? Long drive. Dito na kami. 1,000 kulagyan ata nawala sa akin. Oh, may bagong gawa.
dito Kara. Tagal ko rin di nakadrive dito kaya hindi ko na ulit matandaan. Dito na kami. Dito daw si Inay. Pero may pasok siya ng 1 bago mag-1. 車止めれるママ。 頑張る。じゃあパパ先出ちゃう。ちょっと前出しといて。 Dito na kami. Konnichiwa. Jamashimasu. Na kami. Jamashimasu. どうぞ。何もいらないよ。Much later. Bien. 6000いくらだって言われたの。そしたら時が経って1ヶ月経って。ありがとうね。は気をつけてね。もう雨降ってるよ、お母さん。冷凍庫に入れてね。はい。いらっしゃい。気をつけて。はい。そして、あんさん。どっちの方がいいかな。どっちのどこに当たってんだっけ。ね。Ito kami sa home center. Bibili kami ng medyas sa trabaho ni Papa tsaka kay Kare. Sana meron para makatipid ng budget. Hindi na ako ng mga halaman. Storbo daw ako. Salamin kasi. So baka na to. Yung battery ko 10 na lang. Maglulobat na. So update ko na lang ulit kayo. Bye! チャージある。 Pinapa-seatbelt pa to. Paano isi-seatbelt yan? Kahit saan na yun. これでいい。 Eh! Maano yung yung lift. いいじゃんこれ。 Baka maano yung anong yun. Day 3, day 4. Hindi na nga mag-cooking show na lang tayo. Since nandito na lang naman. Okay, gagawa tayo ng tonkatsu. Tonkatsu kare. Kailangan namin breadcrumbs. Ito, ginawa na lang natin yung iba. Itlog. Katakuriko. Ito. Or flour kung walang katakuriko. Tapos, meat na pork. So, lalagyan natin siya ng asin at paminta. Hindi siya na kayo kakagising ko lang at kakakain ko lang. Dito tayo ng tonkatsu kare. Ano yung kare? Nagagawin din ako ng kare kaya lang wala na kasing oras eh. Dumating na si Shido tumnara. So ayan, kare yan. So magluluto na lang tayo ng tonkatsu. So, 4 lang silang kakain. Ako hindi ako kakain kasi kumain na tayo. Ayan, medyo na. Kuha lang tayo ng 4. So, itatabi natin. Lagyan natin sa freezer. Okay, kailangan natin ng asin at paminta. Actually, dapat to gaganunin pa yan. Kaya lang kasi hindi ko makita yung pandurog. Para medyo mag-firm at saka mas malambot. Since hindi ko makita, ang ingay, pasensya na talaga. Hindi ko na yun. Pero kailangan ganunin niyo siya. Ubus na ang breadcrumbs. So, ano na lang tayo. Kaya bibili tayo.
Kasi na kayo medyo maingay yan. Ayan. Gawa kasi ko dati ng tinapay. Ayan, yung mga sa gilid tinanggal natin. So, nilagay natin sa freezer. So, tamang-tama. Wala na tayong breadcrumbs. Maggawa tayo. Shake natin dito. Then, ididip lang natin sila sa tatlo. Unahin natin ang flour or katakoriko. Ganun lang pala. Then set aside. And again, ito. Ulit lang. Ayan na siya, bali. Prito na lang natin siya. Few moments later. So, bali, ito na siya. Fry na natin. Lalagyan na natin yan sa plate. Ayan na siya. May hitsura. Lagay natin sa plate. Ayan guys, ang juicy niya, oh. Ang juicy. Juicy. Wow! Yung kay Ichiro, mamaya na lang. Ito kang Ichiro. Kasi nasa work pa si Ichiro. Mamaya na lang natin siya gagawaan. Ganyan na siya. Lalagyan natin ang kanin. Magiging ganyan. Tapos yung ininit natin na kare dito. Nakalohit lang siya kaya hindi siya masyadong matutusta. Ilalagay na natin. Wait. Natin siya lalagay ngayon. Ganyan. Ganito siya. Ito kay Hikari ito eh. Si, Hikari, agit na ko rin. Parewa, Papa. Papa. Inaano ko dito sa sa towel. Kasi para hindi tatapon yung tabunan yung kare. Yung tonkatsu.
Ito na siya, medyo umangat yung kare. Ay, okunai, daijoubu hika. Parang ang dami na. Ipakunai, daijoubu. Katsukete ne, atsui kara. Ito. Izuku. Sila lang kakain kasi ako kumakain ako after 6. Hindi pala, before 6 pala. Hindi na ako kumakain kasi diet nga tayo. Kailangan nating magpapayat ng konti kasi hindi para sa ibang tao kundi para sa akin kasi yung height ko nga dahil 4'11 nga ako, pag sobrang bigat ko hindi na kaya ng tuhod ko, sumasakit siya. So ayun, sila lang kumakain. Papa Ushi, parami ata yung kare. Kare, ukot ka na. Daijoubu? Iyo. Wala, ang dami na natin din yung ano. Hindi naman 3 toilet natin, 2 lang. Ayan na. Wala, hindi na kasya. Hindi na rin kasya yung budget. Konnichiwa. Hey, genki? Konnichiwa. Thanks for watching. Please share, like, and subscribe, and click the bell button para lagi po kayong updated sa mga videos ko. Stay safe everyone. Bye!